Yun o mga kabarangay, yan po yung ibang lupa. Bali po yan mga kabarangay, mga 10,000 10 hectares po mga kabarangay. Yan o. Bali po dito sa gitna na to, ang per square meter na 2,000 per square meter. Tapos po dun sa bandang mga dulo dong mga 1,500 square meter lang po kada isa. Isang square meter. Yun o mga barangay. Tapos meron pa kayong bundok, ayun o. Yun o. 10 hectares. Dito po sa bandang gitna, 10 hectares po yan. Tapos dito bandang gitna po mga kabarangay, 2,000 per square meter. Bandang dulo po 1,500 square meter mga kabarangay. Yan po. Ano lang po, aplikado ko lang po sa inyo mga kabarangay. Yan o. Ayan o. Ganda po ng view no, mga barangay no. Ayan o. Ayan o. Ang laki. Ang laki ng lupa. 10 hectares mga barangay. Kung interesado lang po kayo kay Kapitan Mark, mag-inquire lang po kayo. At saka po bibigay ko po sa inyo yung ano, ipa-plus ko po sa screen yung ano ko mga kabarangay, yung pong cell number ko. Yan po. Yung po sa harap mga kabarangay, ulitin ko lang po, 2,000 per square meter yung po sa harap. Tapos bandang likod po mga kabarangay, 1,500 square meter, 1,500 per square meter mga barangay. Yan o. Ten hectares. Yan o. Ayan po yung bundok mga barangay. May side view po kaya no, ano. Kaya po kaya no yung bundok dahil po ano, makulimlim mga kabarangay. Ayan o. Ayan, ganyan po yan ang ating lupa. Ayan o. Ayan, 10 hectares po lahat yan mga kabarangay. Lahat po nakikita nyo yan. Ayan o. So ayan po mga kabarangay, kasama po natin si Kapitan Mark. So para po gaya ng sabi ko, makakover din po siya ng mga property na binebenta natin para kung sakasakali po may kumuha sa kanya, sayang din po yung kikitain niya dito. So ito pong property na to is 10 hectares po siya na subdivided by 200 square meter. Yung corner lot po niya medyo malaki. Ito pong pinaka front niyang ito is 2,000 per square meter po. Tapos yung sa back, yung sa back niya is 1,500 po siya. Yung pinaka back niya, yan po, makikita nyo naman po, napakaganda ng view. Talaga pong hindi kayo magsisisi na makakakuha kayo sa property na to. So ang mode of payment po natin is magda-down po tayo ng kalahati. Tapos yung magkaka-agreement po kayo nung may-ari kung paano nyo po babayaran yung kalahati. So nasa inyo na po. Siyempre kakausapin nyo rin po yung may-ari kung paano kayo makakapagbayad. Sa bali, kayo na po yung bahala about sa agreement nyo po. Ang papilang po namin dito is
bigyan ko kayo ng property dito, tapos siya rin po yung makakausap nyo. May mga lot allocation map po kami na hindi, kumbaga nandun na po yung mga property na hindi pa nakukuha. So bibigay po namin, isasama po namin sa video yung lot allocation map nito para po alam nyo kung saan nyo gustong kumuha. Dito po ba sa front, sa middle, sa side, or sa likod. Sasama po namin sa upload na to para po makita nyo kung ano pa po yung mga available lot. Hanggang sa susunod na video po, maraming salamat. Ay, no, mga kabarangay, narinig na po natin yung kasama ko, si Junen Makoy. Bali po, mga kabarangay, napakaganda ng pwesto na to pag nakuha nyo. Ayan o. Pag in-upload mo, pare ko, isama mo yung number mo para at least kung may kukuha, kontakin ka nila. Kagaya ng ginagawa ko, nilalagay ko yung sarili kong number. Hindi kasi nakita yung bundok dahil nakatakpan sa ulap eh, oh. So yun po mga kapatid ko, ito po yung land allocation data ng property. So ito po yung tatlong 1,000 na sinasabi namin, tapos dalawang 1,500. So ito po yung daan. So ito po yung tigto 200 na nagkakalaga ng 2,000 sa may bandang front. Tapos yung sa back po niya na nagkakalaga ng 1,500. So yan po. So ito po yung sa gitna yung community facility niya, kung saan po itatayo yung clubhouse, playground. So ayan po. Lahat po nang nandito sa harapan niya, yan po, nagkakahalaga po yan ng 2,000 per square meter, sa back po isa 1,500.